Tibay ng Sandigan Bayan ang pagbasura sa mga kasong graft at malversation na isinampa laban kay dating Mexico Mayor Teddy Tumang at 7 iba pa kaugnay ng umano'y irregular na pagbili ng mga materyales para sa road repair noong 2009 at 2010. Sa resolusyong may petsang December 12, binasura ng anti-graft court ang motion ng prosecution na baligtarin ang desisyon nitong September 3 na nagkaloob sa demurrer to evidence ng mga akusado dahil sa kakulangan ng sapat at may kakayahang ebidensya. Tinanggihan din ng hukuman ang pahayag ng prosecution na nagkaroon ng maling pag-unawa sa mga pangyayari at iginiit na wala itong iniharap na bagong mahalagang argumento upang baguhin ang naunang pasya. Binigyang diin ng korte na nabigo ang prosecution na patunayan ng mga elemento ng mga krimeng isinampa laban kay Tumang at sa iba pang akusado. Ang 6 na pahinang resolusyon ay isinulat ni Presiding Justice Geraldine Faith Econg at sinang-ayunan ni na Associate Justices Edgardo Caldona at Arthur Malabagyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Pinirma niya ngening aldoing Memorandum of Agreement o MOA pilatan ng City Government ning Mabalacat king pamanimunan ng Mayor Jel Daquino at ning The Medical City Clark para king pamagpatupad ning Resident Training Program Services at Community Adoption. Magandang hapon po sa lahat. Nandito po ngayon sa Medical City Clark para po sa ating MOA signing about the residency program na inilunsad at in partnership po ng The Medical City and LG of Mabalacat City para yung mga resident doctors po natin ay ma-deploy sila sa mga RHUs natin, ma-deploy sa mga barangay health stations para mag-diagnose, mag-examine sa mga Mabalaqueños na nangangailangan po ng tulong na pangkalusugan. Kapag ito po ay nakita nila na kailangan po talagang i-examine thoroughly, dadalhin po sa The Medical City at dito po natin gagawin yung operation or anuman po kinakailangan na procedure para po ating mga kapwa Mabalaqueñan ay gumaling po kagad mula sa kanilang po nararamdaman. Alam niyo po, dahil maganda na po yung mga programa, let's say, yung mga health benefits natin from PhilHealth, no? Mas napapatibay at napapaganda natin ang pagtulong sa pangangailangan na pangkalusugan sa ating mga kababayan. Hindi lang po ang city government na alam naman natin ay nandyan po para tumulong patungkol po sa mga hospital bills o sa mga laboratory exams. Iba rin ang may karagdagan pong tulong o suporta galing po sa mga partners po kagaya po ng hospital ng The Medical City. Lalam ning pamikasundo, i-deploy la reng resident doctor ning The Medical City Clark kareng miyayay luwang Rural Health Units o RHU ning syudad. Bang miyang pang libreng consultation at check-up para kareng residente kapag nasaning programa na mas apalapit pa yung serbisyong medikal king komunidad at apasanting ing kabilyang pangkabulasan dareng memalen. Lakwas na kareng barangay na ating kakulangan king serbisyong pangkabulasan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susuyo. Ipinresenta ni Captain Joy Roa ang mga pangunahing aktibidad sa 26th Philippine International Hot Air Balloon Festival na gaganapin mula February 13 hanggang 15 sa New Clark City, katuwang ang Bases Conversion Development Authority o BCDA at ang pamahalaang panlalawigan ng Tarlac. Kabilang sa mga tampok ng festival ang mga kompetisyong may basbas ng Federation Aeronautic International o FAI tulad ng drone soccer, para motor accuracy at FPV drone racing. Tampok din sa okasyon ng Filipino inventor na si Kix Mendiola na magpapakita ng kanyang all-Filipino made na man drone bilang patunay ng lokal na inobasyon sa larangan ng aviation. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balayan, susuyo.
Babiya ko po yung Maya pa oras keng GNN TV 44 Pampanga, king karelang kadwang pulot adwang anibersaryo. Ing GNN TV 44 o ing dating Infomax Channel 8, ami bayit keti king Ciudad San Fernando inyang 2003, ing menimuna at hanggang ngeni, manatili king pamamaya makabaldugan at maulagang balita para karing kapangpangan gamit ing amanong siswan. Magsilbiya pong tete ing istasyon ban ipayabot karing kabalen ding maulagang impormasyon at dapat tamong abalo king patas at balansing paralan. Ing GNN TV 44 Pampanga, magsilbiyang kayadwangan ng City Government of San Fernando, ban ipabalo at idake laring programa at proyektong gagawan tamo, ban lakwas lang dakal ding makinabang at midinan kebaluan karing kekatamong susulong king syudad. Pasibayo, happy 22nd anniversary GNN TV 44 Pampanga. Isunduyo sa ingustong pamagbalita para karing Fernandino, para karing Kapampangan. Luwid ya ing istasyon para karing Kapampangan. Luwid ya ing GNN TV 44 Pampanga. Luwid ya ing Ciudad San Fernando. Pasibayong kinilala king national level ing Pampanga News Now o PNN kay batasong kiting Best Volunteerism Reporting Digital Media king katlong toki-toking banwa sangkan bang Miyabe Nalareti king Hall of Fame ning Bayanihan Media Awards. Tinanggap king galal dina PNN Managing Editor Noel Tulabot, Editor Ria Isidro de Fiesta, Tonet Orejas, at writer ay Marna del Rosario, king seremonya genapan king Ayala Museum king Makati nganing December 16, 2025. Migawad king tropeo ning Bayanihan Media Awards dina Ayala Foundation President Tony Lambino, Quezon City Mayor Joy Belmonte, at Executive Director Donald James Gawe ning PNVSC. Agpangking Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency, kikilalanan ning Bayanihan Media Awards, reng talapamalita at organisasyong ating maragulayambag king panyulong ning volunteerismo bilang parti ning panyulong ning bansa at good governance. Ing PNN, nominado ning Pampanga State Agricultural University at sinuri ning PIA Gitnang Luzon Biosinumiti king Regional Screening Committee ning RDC. Minuna yan tinanggap galal ing PNN inyang banwang 2023. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen. Susuyo.